feels good, life feels great, life feels good, life feels great today. Life feels good, life feels great, life feels good, life feels great today. Good morning, guys! It's June 6 today. Sana tama ako. Let me check real quick. Hold on. Oh, actually, it's June 5th. And it's 9:05 ng umaga right now. I actually just finished getting ready for work. Ayan, nakabihis ako. Ito susuotin ko for work since andito lang ako sa bahay. But anyway, I just wanna let you know na hindi ko maalala if I actually told you na may issue yung dishwasher namin. So for like a couple of weeks, laging nakatambak yung mga dishes sa sink namin because I just don't like washing the dishes. Ayan na yung bagong dishwasher, guys. Morning, guys. Sobrang literal na kakagising ko lang. But, let's make some breakfast, okay? I said I needed you, but baby, that was never true. Personal, it's everything you put me through. I was so tangled, but I'm finding my way out of the puzzle. And baby, maybe you're a little tangled too. 'Cause you've been running around wherever, and always changing with the weather.
Guys, let me show you something. The puzzle is done. But let me show you the close-up so you can see the full picture. Okay. See? So, this is the box, and this is the puzzle. It looks so pretty. We have a couple more puzzles here. I think the next one that I'm gonna be doing is Harry Potter. Okay, I'm so excited. This is also 1,000 pieces right there. Okay, that's what we're gonna be doing next. By the way, guys, I also made some lunch. Actually, this is gonna be for later since we ate danggit this morning. That was actually brunch. But I made some curry. I tried like a different curry base. I tried the medium version, but it's still not spicy. I was thinking there's gonna be a little bit of kick to it, but tasted just like the mild flavor. So maybe next time I'm gonna get the spicy version of Glico curry tablets. But I'm gonna show you the curry. I think this time around I made it really perfect because it looks perfect looking. Hold on a second. This is the curry. I've tasted the curry already and it's so good. Hey guys, it's Bea. Welcome back to another vlog. I don't know if it's gonna be welcome back or I'm just gonna attach this to the previous haul. We'll see kasi hindi ko alam kung how long yung video na yon. So, this might be like a second video. We'll see, guys. Makikita nyo na lang once I uploaded it. Anyway, so this is the second part or basically part 2 nung haul natin, and I do have my luggage here sa gilid. Okay, so buksan na natin. Alright, ang kalat nga. So mostly ng mga nabili ko is it's almost all from Uniqlo. So puro Uniqlo items na lang muna yung papakita ko sa inyo, and then yung mga random items sa last na. First from Uniqlo is this shoulder bag na kasulat pero may ibang tawag dito. Ito yung, ganyan yung forma niya na bag. Binili ko to kasi wala pa kang green na bag. And, wala, ang cute niya lang. Mahilig kasi ako sa mga white na top, diba? So, parang instant pop of color lang siya kapag naka-white na top ako. So, ayun. And ang ganda ng pagka-green niya. Hindi siya yung green na parang sobrang loud tingnan. Siya yung green na parang ang relaxing tingnan. Parang puno green. Like yung leaves na green. Ganun yung color niya. Next is this black top. This is also from Uniqlo. I'm in size small. Maraming iba-ibang color nito. There's also white, pero hindi ko kinuha yung white. Ayan, plain black top lang siya. Wala kasi masyadong mga black na crop top or like plain top. So, ayun, bumili ako ng isa. And this is super nice rin. Like, imagine black top with this. Yan o. Pwede rin sila. Meron rin akong kinuha na white top. Pero ito, sleeveless naman siya na meron lang buttons dito sa gitna. Actually, hindi siya yung white-white eh. More on creamy white siya. Bumili ako ng mga pajama sa Uniqlo. So, ang binili ko is size medium. Para lang mas comfy siya and mas maraming legroom. Although yung small, okay lang rin siya sa akin. Mas prefer ko lang yung medium. Because they were running out of sizes na rin at the time na bumili ako. So, I got 3 designs. So, ang story nito is, binilan ako ni Mimi ng isang pajama. And then, sobrang nagustuhan ko siya. I've been wearing that nung almost the whole time na nasa Philippines ako. So, ayun, bumili ako ng more. But this one, yung binili kasi sa akin ni Mimi, yung tapered siya. And then, this one is the straight cut na pajama. Yung straight lang siya sa ilalim.
So, we have this checkered. Ayan, meron tayong checkered. Then, this one is just champagne. I think champagne yung tawag sa color na to. And then, we have this striped na pants. Ayan, si Mama medyo na budol ko rin dito. She got two na pajama rin. Ayun. So, medyo matchy-matchy kami. But, she got a different design, ha? Ito na yung last item na nabili ko sa Uniqlo. Nung pagkakita ko nito, sobrang nakitan lang ako. I don't really wear this kind of top. Parang sobrang girly girl, ganyan. Parang pa-fresh yung itsura niya. Okay, so yun na lahat ng mga Uniqlo items natin. Yung next items naman is yung mga nabili ko sa bench tower na sale. Bench tower sale sa BGC. So, parang 2 items lang ata nabili ko doon. Medyo nagsisisi nga ako kasi meron akong iba pang gusto na parang pinag-isipan ko, and then nung lumabas na ako doon ako nag-regret na hindi ko binili. Anyway, so itong top na to, diba, super simple looking siya kapag nakaharap. Ayan. Tapos sobrang covered, hindi siya maikli. Pero pag talikod mo naman, ayan, boom, pack, merong pabutas effect sa likod. So parang simple looking siya sa harap, but kapag tumalikod ka, ayan, medyo may pa-sexy effect siya. I also got this sports bra. Oh my gosh, ngayon ko lang naalala na binili ko pala tong sports bra na to. This is from Benchbody. 150 na lang siya. And you know me, I like to work out. So, perfect. Magagamit ko na to. Ito pala yung last na nabili ko sa Bench Tower. Nilagay ko lang siya dito sa Shein bag. Pero, ano bang brand na to? Hindi ko maalala. Hindi ako familiar sa brand na to. Urban Revival. I don't know. Hindi ako familiar sa brand. Pero binili ko siya kasi parang ang cute niya. Parang naalala ko sa kanya Barbie. As in, meron kasi akong pink na, anong tawag doon? Meron akong pink na swimsuit. And then, naisip ko, one day, susuotin ko yung pink na swimsuit na yun. Tapos, susuotin ko yung hat na to. Para, wala lang, Barbie vibes. Tapos, meron siyang nakasulat. Break the rules and be yourself. Ayan. Like, usually yung mga caps ko dito, I don't buy much. But, nagagamit ko naman talaga sila. And I collect them. Kasi minsan lang ako na makahanap ng cap na parang fit sa head ko. Hindi siya yung super big na bulky yung itsura sa head ko. Ayan, tama lang siya. Kasi ang weird yung size ng ulo ko. Parang pang kids siya. Pero mahirap rin naman makahanap ng adult-looking na kids na cap. Nakalimutan ko. Ito naman, sandals. So, bumili ako ng 2 sandals. Nakalimutan ko kung ano yung name ng store na binilan ko nito. Nakalagay dito Ruby, yung sa tag. Ito. Pero hindi Ruby yun eh. Cotton On ata. Sa Cotton On ata. So, ayan, bumili ako. Naka-buy one, take one. Ay, hindi sila buy one, take one. Parang 1,200 for 2 pieces. So, eto, bumili ako ng white. Ayan. Ay, actually, more on cream siya. Cream pala to. Hindi siya white. And then, eto talaga yung color na sobrang nabetan ko is etong green. Para siyang, ano bang color ng green na to? Basta, ang ganda niya lang. Ang fresh niya tingnan. Tsaka ang ganda ng kulay niya sa feet ko. Meron rin akong biniling mga bra. Parang bandeau bra, ganun. Actually, hindi ako yung nag-pay nito eh. Si Papa yung nag-end up na nag-pay nito. Dapat ako talaga. So, ito, bra na parang pa-V siya. And then, ito. Mukha siyang ano, no? Parang akala mo in the first glance, magkapara ng kulay. Pero, ay sa camera actually, napipick up niya na magkaiba siya na color. Ito more on, parang may pagka... Paano ba? Parang coffee ba to? Tapos yung isa parang darker siya na coffee. Yung medyo nagkulang na creamer na coffee, ganun. Actually, yun lang pala. Pero papakita ko sa inyo ito. Hindi ako bumili nito, si Mimi to. So, nakita ko lang to dun sa condo. And then, na-arbor ko lang siya. Kasi wala nang time para mag-order sa Shopee. So, sabi niya, ate, sige, sa'yo na yan. So, this one is, pang-workout siya ha. Ayan. Parang may pagpa-side siya.
Ito yung parang top, workout top. And then, may shorts siyang kasama. Super ganda ng material. Gusto ko sana sabihin sa inyo kung saan nabili, pero hindi kasi ako yung nag-order nito. So, hindi ko alam. Pero, sobrang thick ng material niya. Hindi siya see-through. Ayan, oh. Kahit i-stretch ko siya. Ayan. Ang ganda niya. And then, may kasama pa siyang partner na hair tie. Ito yung parang freebie lang. Anyway, that's it, guys. Hope you guys enjoyed watching this. Thank you! Bye! See you next time!